What's up guys, this is Killerman. So today is a sound check natin yung nabili nating GStarHorn sa secret shop. Kinabit natin sa Yamaha site 115 Fi. So natanggal na yung stock na horn. Pinalit natin dito yung GStarHorn. Okay, so dito ko siya nabili sa Shopee. At saka yung price niya. Okay, so wag na natin patagalin, sound check na natin. Tara!